Wow. Sarap. Imagine nyo, dito sa Nax Resto Bar, meron na kayong free pulutan plus 6 bottles of beer. Galamutan sibting. Bastos ka. Diba? Idadasal to gaya man save. Dito lang sa tapat ng Bulingit Hospital dito sa PPH ba? Tama? Ano? Tama, PPH. Dinagto kami mekaniko, ang tato PPH siya. Kato, tama. PPH. Yan. Kuantara. Syempre may mga secret guest ako dito pero hindi ko na ipapakita yung mga mukha nila. Bahala na kayo kung anong mabubusesan nyo dyan. Basta ako sa inyo, i-visit nyo itong Nax Resto Bar na ba siya? Nax Resto and ano yun? Nax Resto and Cafe. Nax Resto and Cafe pala siya, hindi pala siya bar. Pero sila yung may-ari ng Nax sa tabi mismo ng Central 1 Elementary School. Soking na talaga kami. Syempre, shout out kay Madam Victoria Mejia, may-ari ng Nax Resto and Cafe. Yan, thank you. Ay, alon live yabang. Dito ay sikin. May ka. Diba? Isang bucket, 450 pesos lang. Meron na kayong free pulutan. At dalawa ang choices ng pulutan nyo. Meron kayong choices na pwedeng chicken skin. Ayan, napulol na naman ako. Chicken skin or sisig. Pork sisig. O, diba? Mekos na natin yan para malaman na natin kung anong pinagkaiba. Alutula may inul. Agda ni kiniwal. Ame ang kami magkison mo. Kasi man kapatid ko. Oh, wow. Ay, minsan talaga ganun ginagawa nila para malalaki yung ano. Wow. Salamat pala sa sponsor namin sa gabing to. Hindi nyo akalain pero hindi ko na siya ibibideo kasi baka may magalit. Pero sabi niya wala daw. Pero maigi na yung ano sigurado. Ay no, kewa JB ano si kasi Yeah. Ganyan talaga pag kinakain yung sisig. Shout out kay Mayflower na nasa Baguio ngayon. Sabi ng sponsor namin, namimiss ka daw niya. Hulaan mo kung sino yon. Hulaan mo. Yeah. It's a mystery. Mayflower Basco. May, uwi ka na. Hindi na kami galit. Kami namimiss May. Sayang May. Wow! Imagine yung magic. Wow, magic. Biglang merong Shanghai. Mayroon siya pinadala. Yan. Yan. Tikman natin. Harap. Siyempre, lasang sisig yarn. Masarap siya. Nanuno talaga yung lasa. Huwag yung kakalimutan, i-try dito sa Nax Cafe, Nax Resto and Cafe. Dito lang yan sa tapat ng PPH sa may Bulingit Hospital. Meron na lang sila ditong free kubo na pwede nyong pagtambayan, pag-inuman. May video okay na rin, bahala kayo. Basta pwedeng tumambay dito. Siyempre, umorder kayo. Yan. Thank you!